250 cash go. 250 router ah. 240 mo. Eh, ilagyan mo na lang dito. Nainitan yan. Hindi. Ay nako. Oh. Balik na lang mamaya pagkakuan. Oo. Kahit yan lang. Wala nang ulan, no? Tingnan mo. May umulan. Oh, di balik uli. Ay. Wala nang ulan, no? Tingnan mo. Oh. May umulan. Oh, hindi balik uli. Ay. Wala nang ulan, no? Tingnan mo. Oh. Oh, hindi balik uli. Oh, di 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 balik uli. Oh
Andun na yung ulan, oh. Ay, tuloy ulit tayo. Wala lang ulan. Nagtanggal lang tayo ng jacket. Tuloy-tuloy na naman tayo. Kapas Tarlac ang labas. Concepcion. Ganda rin tong lugar dito eh. Tagal na yung ginagawa na yun. Hanggang ngayon ginagawa pa rin. Palasyo ah. Malapalasyo. Labas natin ito, Concepcion. Concepcion, Tarlac. Ayan o, tulay ng Concepcion. Ayun, ito na naman ulit tayo sa Concepcion, Tarlac. Concepcion, bayan ko. Love na yan. Love ko to. Welcome to Concepcion, Tarlac. Salukuyan na natin binabagtas ang Concepcion, Tarlac. Sunod, destinasyon natin, Kapas. Lamig pa rin mag-drive. Concepcion pa rin to eh. Kapakapas na. Pati yung lokal ng Kapas, yung distrito ata, ito yung malaki. Ayun oh. Umusog ka nga doon. Dadaan tayo sa yung tulay na medyo mahaba. Ayun o, kaunahan.
tulay ng Kapas. Yun, malapit na. Ayan na, oh. This is it. Yan. This is it, Pansit. This is it. Nagsabay pa ang dalawa. Ayan, oh. Saan kaya papunta yan? Siguro, oy, itong sinasabi ko. Inibigay na. Ito na, malapit na tayo sa Pampanga. Paglagpas natin dyan sa tulay na yan, Pampanga na. Bye-bye Tarlac. Welcome to Pampanga. Wow. Ayan na. You are leaving to Tarlac. Come again. Thank you. Ayan. Welcome to Pampanga na. Mekene na kami, magalang 7 kilometers. Wow, si Kuya umahataw. Laking truck nito eh. Mahirap singitan eh. Oh. Oh. Wala na. Traffic na sa magalang Pampanga. Idaan mo na lang sa kanta.
Ito na ang Pampanga Arayat na yan. Ito, Malaos ka po, ti Arayat. Arayat na ito. Yun. Welcome to Arayat. Ang Arayat na may bundok. Hindi kita. Yun o. Ang Arayat. Diyan tayo kumain eh. Diyan o. Oink oink. Oink oink. Anong lugar na ba to? Malapit na rito San Juan. San Juan, Pampanga. Ayun. Galing kalsada na to, maluwang din. Ilang ganang dumadaan. Ayun, wala ng bahay, nag-iisa. Ito rin, nag-iisa rin. Kaya mga kapitbahay nila dyan. Tulay ng San Juan. Ayun, yung tulay, kanan tayo dun. Yan, kanan tayo dyan. Kaya papunta yan? Barrio. Isang mahaba pa rin to. Barangay Santa Cruz. Thank you.